Okay. Good afternoon, good evening na naman sa ating lahat ng mga kababayan ko at tagapagsubaybay sa oras na ito para sa ating chikang katutuhanan laban sa mga isiniwalat ng kasinungalingan ni Arlen Stone. So medyo mahaba-haba na rin yung ating mga nasagot no, ng mga kasinungalingan ng babaeng yan. At saka pinabati ko pala lahat ng aking mga masugid na tabag tagapagsubaybay ang lahat po ng aking mga kapatiran sa Bong Kingdom Nation, sa Bong Sanlibutan. Kumusta? Kumusta po tayong lahat, mga kaba, mga kapatiran? At nandito na naman tayo. So, kanina mayroon po tayong mga nasagap na mga balita na ibinigay po sa atin na galing din po sa kasinungalingan ni ni Arlene Stone. Kaya you know, kung kung i-analyze talaga natin kung meron talaga tayong utak na dapat natin gamitin, ma-analyze natin yung lahat ng pinagsasabi niya, nagkarambol-rambulan na yung lahat ng pang kasinungalingan na pinagsasabi niya. Nagkarambol-rambulan na. Ang unang-una, sinabi niya na traffic daw siya, 16 years old pa daw siya, wala daw siyang kamalay-malay, kaya hindi daw, kaya, kaya ngayon na daw siya lumantad. At ngayon, pinanggap na naman niya at inamin niya na nagiging coordinator siya ng 2000. O ba diba, Arlene Stone? Buplax ka talaga. ba diba? rambol na yung mga pinagsasabi mo para kang sumusuka para kang tumatae pagkatapos kinain mo balik yung tae mo. Yan yung ikaw, Arlene Stone, sa pagkasinungaling mo. O ngayon, ang dami-dami mo pang sinasabi na yung nag-coordinator daw siya sa USAMIS. Oo, marami ka mang kababalaghan talagang ginawa doon sa USAMIS. Kaya after doon, dahil ayaw, mo nang, ayaw mong harapin yung mga kababalaghan na pinagagawa mo, kaya ka umalis, di ba? 2000 'yun. Sabi mo pa millennial, ang dami pang mga sinasabi, meron pang ano sa mga mem, eh, I wala ka namang ebidensya. May ebidensya ka ba na mayroon na cancer diyan? Ganon ang, ang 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 ginawa mo, may ebidensya ka ba, 'di ba? Boot boot mo lang 'yan, Arlene Stone. Ikaw sanay ka talaga. Sanay ka magporma-porma ng mga kasinungalingan na pinaggagawa mo. Sanay ka talaga noon pa noon pa Arlene Stone. Bata pa tayo, ganyan ka na talaga. 'Di ba? 'Di ba? Ang galing-galing mo mag magsinungaling kahit pa nakikinig dito yung ating ating uh, nakikinig dito yung ano, yung magulang natin, ang, ang nanay natin. Alam talaga niyang ikaw isang sinungaling. Kaya wa, wa wag niyo akong ilagay diyan sa sa bulsa niyo. Wag niyo ilagay sa buong sa bulsa mo ang lahat ng mga mga tao kasi yung mga tao ngayon, may utak na Arlene Stone. Maliban lang dyan sa imuhang mga supporter na mga buklaks kagaya mo. Pero mo nakikinig anong ano nung 2000 coordinator ako ganito ganyan yung aking ano mayroong member doon na ganyan ay nako Arlene sanay na sanay ka talaga mag mag mag, -mag -gawa, gawa ng storya ah. nasaan yung ebidensya mo mayroon ka bang ebidensya mo ipakita Okay, ilatag mo ebidensya mo na doon na assign ka sa Usamis, mayroon kang member doon na ganyan. Mayroon kang naibigay doon na ganyan. Ay nako Arlene, kasi nungaling mo na lang talaga no. Ako Arlene, mayroon akong ebidensya na ikaw bumalik ka 2005. Ikaw ang nakiusap kay pastor na ikaw tanggapin ka muli, di ba? Di ba? Tapos ini-encourage mo pa sila sila Desiree para para bumalik din kasama mo, di ba? O huwag ka magsinungaling, di ba? Nagkarambol-rambol na yung mga pinagsasabi mo. Tapos, inusente ka ba? nagmula ka pa nung inusente ka? Hindi mo alam dahil inusente ka. Ngayon, nag -coordinator ka pala. Eh. Inangkin mo na na nag -coordinator ka pala dyan sa Usamis. O nya, inusente ka pa? Inusente ba na may na, yung lahat ba nga pinagagawa mong kabulastugan sa Usamis noon na ikaw ang coordinator? Inusente ka ba doon? Inusente ka? O kaya nga eh, umalis ka kasi hindi mo kayang hindi mo kayang harapin ang mga pinagagawa mo dito sa loob kasi ang lahat ng pinagagawa mo dito kung ano yung mga lumalabas sa bibig mo na mga puro mga laman ang loob ng utak mo yan yan ikaw Arlene Stone yan yan ikaw Ngayon ngayon, sasabihin mo sa mga pastoral, magpa-virginity test. Ikaw man ang number one, ganyan. Ikaw ang number one, Arlene Stone. Ikaw ang number one. Biro mo naman, mabibilang mo pa ba ang lahat ng mga dumaan sa'yo, Arlene Stone? Tapos yan na naman ang pinagpapahid mo. Kaya kung ano ikaw, yan yung pinagpapahid mo dito eh, sa mga, mga sinsero, sa mga gumagawa ng kabutihan, yung mga sinsero na gumagawa at sumusunod sa kalooban ng Ama. Yan yung ikaw, ang imong pagkademonyo, yan yung imong iginapahid dito. Pero mo, ang mga, ang mga buplaks naman ng mga supporter, oo, naniwala naman kayo sa buplax din kayo, no? Naniniwala kayo. Pero mo, 16 years old pa daw siya, paano daw siya makapagsabi, na innocent pa man daw siya ng 16 years old siya, pero umabot ka ng 2000, nagiging coordinator ka pa, pagkatapos bumalik ka pa, sumali ka pa ng IKLC, Nagka, may picture nga kayo ni, ni Snakehead, o paano mo yan itagpi-tagpi Stone? Gamitin mo naman yung utak mo dai nag-graduate ka ng US, nag ka, para kang walang nalalaman, para kang ang bubu-bubu mo talaga, nasa puwit ang utak mo siguro, hindi mo ginagamit. Pero mo yung mga pinagsasabi mo, paano mo matagpit-tagpian mula pa nung 16 years old, sabi mo, gitrapi ka na, tapos nagiging coordinator ka ng year 2000, gitrapi ka pa rin yan, tapos bumalik ka, nagpadidikit ka sa anak mo, ikaw ang nakikiusap na bumalik ka at tanggapin ka muli. Tapos bumalik ka pa, nag-IKLC ka, nagpa-picture pa kayo ni Snakehead. O paano mo yan matagpi-tagpi? At kayo naman ng mga ano, kayo naman ng mga kababayan ko na nakikinig. Sino kaya ang mga ang sinungaling, di ba? Kaya gamitin natin ang utak, hindi ilong. Ang gamitin natin, Arlene Stone. At saka yung utak mo, pulutin mo o oh, nahulog. Sayang lang yung pinagmamalaki mo na ikaw, nag-graduate-graduate graduate ka dyan sa, sa US. Nag-graduate-graduate graduate ka. Yan yung pinagmamalaki mo. Kaya parang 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 sino ka na na ikaw ikaw ang nagpapakita diyan na magaling ka sa lahat ng mga full-time worker, mga former full-time worker na lubabas. Ikaw ang pinakamagaling pero ikaw ang pinakabuklax. Pinakabuklax ka Arlene. Uto uto ka. Noon pa naman uto uto man ka. Kahit sino pang tatanungin mo, Arlene Stone, uto uto ka talaga. Kasi yan ang trabaho mo. Nangunguto ka rin. dami-dami -dami mo ng lalaki pinag-uuto-uto mo. Kaya ngayon, kung meron ka pang mauto na lalaki, pinakabuplax na yan sa lahat. oh, kawawa lang si Jason dahil nauto mo. Di ba? Ako, hindi ko alam yung mga istorya na ngayon ko lang nalalaman, Arlene Stone, yung tungkol sa'yo, na ganyan ka pala, ka, ka -dimunyeta, na babae ka, tapos ikaw pa, ang parang ikaw pa ang parang sino ikaw pa para kang ano para kang sino pa na maki, ma, ma, mga, mga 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 pinaggagawa mo diyan na mga kalaman puro mga laman ang ginagawa mo diyan pinapahid mo sa amin, sa amin dito ay nako Arlene. kaya kawawa ang mga taong naniniwala sa iyo buplax sila kung itagpi ang lahat ng mga pinagsasabi mo Naku, Arlen, ang utak mo nasa pwit mo. Ang utak mo hindi mo ginamit. Ewan ko lang kung may mga utak ba yung mga supporter mo. Na kunyari, kunyari, sila nag sa sa'yo sa mga kasinungalingan mo. Sana naman, eh, may utak din sila, no? Kasi ikaw mismo kilala ka. Kilala ka noon pa man na mga, mga worker na nandyan. Pinagtatawanan ka lang yan nila, Arlene dahil utok-utok ka. Nagpapahiro-hiro ka. Pero kung titingnan, wala ka talagang utak, Arlene. Di mo ginamit yung utak mo. Kaya sa lahat ng aking mga kababayan at sa lahat ng aking mga kapatiran sa Kingdom Nation, naku, kung mayroon mang nahihiya na mayroon akong kapatid na kagaya nito, ako number one. Pero pasinsyahan na lang dahil ngayon, hindi ko na ma-feel na meron akong kapatid na ganyan na grabe ka sinungaling. Grabe ka sinungaling. Sabi ko na nga eh, wala akong ibang nakikita ang pinakasinungaling itong babaeng ito. Kaya, humanda ka Arlington. Stone. Ngayong lahat ng pinagsasabi mo, ikaw mismo oh, ikaw mismo, kung may utak ka, gamitin mo nga ang utak mo kung may time ka, gamitin mo utak mo. Umpisahan mo doon sa pinagsasabi mo, 16 years old ka pa, i ka, tapos nagiging coordinator ka ng 2000, tapos bumalik ka, nag -nag nakiusap ka kay pastor na tanggapin ka muli ng 2005, tapos nag nagkisama ka dito sa IKLC ng 2009, anong akala mo sa mga tao? Buplax, kagaya mo? Para sasabihin na ikaw matino ka at hindi ka nagsisinungaling? Hay nako, si Risa Hontiveros, ito yung witness mo, number one, sinungaling. Kaya, kung ikaw one-sided ka, ma'am, nako, tungaw ka na lang sa aming paningin. Ewan ko lang, kung mayroon pang bubuto sa'yo. Kung ito, mga witness mo, ang ipapakita mo, mga pubod ng sinungaling. Ewan ko lang, kung magkano ba ang pinakain dito magkano ba ang kaluluwa nito, mga ito, para magsinungaling. Nagtatanong ako kung magkano ang mga kaluluwa nito, pagkano ang bilis sa mga kaluluwa na ito. Kaya sa lahat ng aking mga kababayan at kapatiran dito, huwag kayong maniwala sa mga sinungaling na yan. Ako, kahit pa kahit pa ordinaryong tao, kahit pa grade 1, maka-analyze sa lahat ng kanyang pinagsasabi. Kung siya ba'y nagsasabi ng totoo. Kaya sinungaling talaga yung babaeng ito. Sinungaling. So, ewan ko na lang sa iyo, Arlin Stone. Kung wala ka ng pag-asa na ikaw ay magiging matino, sige, magpatuloy ka sa imong pagka sinungaling. Sa buhay mong sinungaling. So, di ba? Ngayon, dami-dami mong pang mga sinasabi. Kasi ayaw mo matanggap ang katotohanan, di ba? Tsaka huwag nyo kami pakialaman kung kung kami lumalabas sa social media, ano-ano anong sabi nyo para iligtas namin si Pastor. Hindi na namin kailangan iligtas si Pastor for your information. Gusto lang namin malalaman ng buong sambayanan, ng buong sanlibutan na kayo ay mga grupo ng mga sinungaling. Kayo ay mga grupo ng mga scammer. Hindi na namin kailangan iligtas si Pastor. Alam nyo ba yon? Hindi na namin kailangan iligtas. Ang kailangan lang namin gawin, ipamukha sa buong Pilipino, sa buong bansa, sa buong sanlibutan, na wag naman sila magiging buklaks kagaya ninyo, lalo na sa iyo, Arlene Stone. Kaya wag kang mandamay na ang lahat gusto mo magiging buklaks kagaya mo. May utak ang lahat ng mga tao ngayon. May utak. Marunong mag-analyze, hindi kagaya sa iyo. Pag malaki mong graduate-graduate ka, uh, ano na, marunong ka mag-analyze, buklaks, maday kang dako imuhang sariling mga words, hindi mo ma-analyze kung ano ang hantungan ng mga pinagsasabi mo. Biro mo lang, galing na yan sa iyo lahat. Di ba? Di ba? Di ba Arlene Stone? Saan utak mo? Nandito ba utak mo? Pulutin mo utak mo, nahulog. Di mo ginagamit. Kaya sa lahat ng mga supporter ni Arlene Stone, ng mga makiti din ng utak, Makiti din ang utak. Kaya kawawa kayo dahil naniniwala kayo sa mga kasinungalingan. Mabuti kung noon pa kilala nyo yan si Arlene Stone. Baka ngayon nyo lang siya nakilala. Tanungin mo ang lahat ng mga nakakilala sa kanya. Kaya dami-dami nang na-scam niyan. Hindi na mabibilang ang mga na-scam niyan ng mga lalaki number one. Ako Arlene, ako kapatid mo to. Pero noon pa alam ko na kung ilan na ang nai-scam mo. Ngayon nagpapatuloy kang nagiging scammer dyan sa, para sa sarili mo. Kaya akala nyo siguro, akala nyo natatakot kami sa mga ano ninyo. Hindi kami natatakot kasi kahit saan, sa, kahit saan mundo pa darating, kahit saan mundo pa makaabot itong mga, mga sinasabi ko, hindi ako natatakot Arlene Stone dahil ako ang nagsasabi ng totoo. Ang mga tao mayroong utak, na ginagamit nila yung utak nila para i-analyze kung sino nagsasabi sa atin ng totoo. ba? Diba? Scammer ka. Ilang lalaki na ang na-scam mo. Sana naman wala ka nang mabiktima sa pag i mo ngayon. Lalo na nagkahirap-hirap na kayo dyan sa Amerika. Pag Pagmamalaki mo na magandang buhay mo dyan sa Amerika, nako Arlene, hindi ko pagpalit yung buhay ko, ang layo ng buhay mo at buhay ko ngayon for your information. Ikaw pa naman, hindi ka ma, hindi ka mabubuhay kung walang mag mag, mag ano sa iyo. Wala kang mai -scam. Lalo na ngayon, taghirap na diyan sa Amerika. kaya humahanap kayo ng big fish, no? humahanap kayo ng big fish. kaya si pastor ang hinahanap nyo, kasi big fish siya para sa inyo, di ba? no, di ba? kaya na nag na, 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 na nag aanuhan na kayo kung magkano ang inyong mga pabuya, mag, magkano ang inyong mga i-divide divide ninyo ang lahat. Nako. Excuse me. Kaya wag kayong magdahom, wag kayong magdahom. So, sa lahat ng may mga utak kong mga kababayan, yan si Arlene Stone. Lahat ng pinagsasabi niya, kinakain niya lahat para siyang sumusuka at tumataing na lahat ng tain niya kinakain niya yan si Arlene Stone okay so maraming salamat kaya yan ang gusto kong maiparating na isa talaga siyang sinungaling lahat ng mga nanggagaling sa bunganga niya tapos sinabi mo pa na inangkin ko yes inangkin ko na ako'y nagtitinda nagtitinda ako Arlene Stone. Hindi ko, hindi ko niya, hindi ko didinaya, hindi ako kagaya sa iyo na ka. O di ba? Ngayon, paano mo 'yan? Paano mo tayuan yung mga pinagsasabi mo? Mula nang 16 years old ka, tapos nagiging coordinator ka, tapos gumawa ka ng kabulastugan doon sa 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 area ng Usamis, tapos umalis ka 2000, tapos bumalik ka na nakipag nakipag-reconcile ka, ikaw pa ikaw pa nga yan naghahanap ng paraan eh para ka makabalik, para madidikit yung anak mo. Naku Arlene, habang hang, habang makikita mo yung anak mo, yan ang nagrepresent sa iyo sa pagiging sinungaling mo. Kasi pinadidikit mo yan kay pastor. Pagkatapos, umatin ka pa dito ng IKLC, Arlene Stone. May picture pa kayo ni Snakehead. So, sa lahat ng gusto makakita ng picture, tingnan nyo na lang doon sa mga naunang vlog ko. Yan, si Arlene Stone. Kaya, grabe ka talaga kasi nung Stone. Sige, sa lahat ng mga ng mga supporter na makikitid ang utak, mga supporter mo na makikitid ang utak, magkaisa kayong mga makikitid ang utak. Kung hindi nyo ginagamit yung utak nyo. So, kung may utak kayo, umpisahan nyo doon sa unang, sa unang sinabi ng babaeng yan. Para malaman ninyo kung sinong scammer. Okay? So, maraming maraming salamat sa lahat ng mga kababayan ko at sa lahat po ng mga kingdom citizens. Nako, Huwag talaga kayong maniwala dyan sa, sa babaeng yan. Kaya lahat ng ating mga ginagawa dito, alam natin na ang lahat ng yan ay mayroong kahulugan yan sa gawain ng ama. Kaya kaming lahat dito, Arlene Stone, at sa lahat ng mga makikitin na utak na supporter mo, hindi kami napilitan dito. May pag-ibig kami gumagawa. Kung kayo hindi ninyo naabot, yung naabot namin dito ngayon, So, pasensyahan tayo. Dapat mag, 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 ano na lang kayo, magtahimik na lang kayo. Kasi hindi namin hindi namin kailangan na magiging pareho sa inyo. Pinagsasabi niyo pa na kailangan ninyo kaming mapaliwanagan. Ha? Kami pa kailangan ninyo mapaliwanagan? Hoy, mga Lucifer, hindi niyo na kami kailangan maliwanagan. Diyan na mumuhay na kami sa liwanag. Okay? Kaya wag na kayong wag na kayong mag magano diyan, magpahero-hero diyan. Kasi hindi namin kailangan yung tulong ninyo para kami para kami ano, para kami maliwanagan dahil nanmumuhay na kami sa ibawabaw ng kaliwanagan. O, oh, lahat ng mga kingdom citizen, masaya kaming lahat. Masaya kami na sumusuporta sa gawain ng Ama. Hindi kami kagaya sa inyo na makikitid ang utak ninyo. So ngayon, nakikita ninyo ang kingdom nation na ganito na. Tapos kaming lahat na hanggang dito. Kami ang inyong kinukutsa. Kami ang inyong hang minamasama. Ano kayo? ba? Diba? Kaya gamit-gamit naman ng utak pag may time. Okay? So sa lahat ng mga kababayan ko at sa mga kingdom citizen, patuloy lang tayo. Patuloy tayong lalaban sa mga kasinungalingan ng babaeng ito na dapat hindi ito lalaganap ang kasinungalingan. Huwag kayong manood kung anumang mga video na ipaglalagay yan dyan. Kasi lahat ng mga pinaglalagay yan dyan, puro, puro yan kasinungalingan. Puro yan mga karumihan sa utak niya. Lahat na namumutawi sa kanyang bibig, puro karumihan yung mga pinaggagawa nila. Yan, yan sila. Pinagpapahid nila dito sa mga totoo at sinserong gumagawa sa, sa gawain ng Ama. Okay? So salamat na. Salamat sa lahat ng nakikinig at salamat sa mga tagapagsubaybay at salamat din sa lahat ng mga support ng mga kapatiran at sa lahat po ng aking mga kababayan. So, na-explain ko na sa inyo kung ano si Arlene Stone. From the start, na siya ay 16 years old daw, ang tapos, yan ang pinakalas niya nung dumating siya sa Davao at nakisama sa IKLC. Arlen Stone, kung i-analyze ko ang lahat ng pinagsasabi mo, kawawa ang utak mo dai. Hulutin mo, nahulog. Okay, thank you and God bless us all.